Paano nga ba magbayad ng tax natin sa BIR para sa final natin na 1701Q o yung iba pang mga dapat bayaran natin sa BIR? By the way, kung first time mo sa channel natin, gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Ito yung website ng myeg, that's myeg.ph, kung saan pwede kang gumawa ng account mo. Mabilis lang, click mo lang tong login or register at kailangan mo lang mag-provide ng email address, and then password, and then submit, i-verify or i-confirm lang to, automatically makakapag-create ka na ng account. At kapag nakapag-create na ng account, nakapag-login na din, pumunta lang dito sa Popular Services, merong BIR dito. Kung sakali mag-update yung system, andito naman siya sa menu, sa Government Services, at piliin lang dito ang BIR Online Tax Payment. Pay taxes online tayo. Kumpletuhin lahat ng information na nakikita dito. Doon sa final ninyong quarterly or annual, makikita doon kung magkano yung tax due. Yun yung ilalagay nating amount. Halimbawa, ito. Next naman ay ano ba yung TIN number ninyo, revenue district, and then form series na din, 1700, 1701Q, and then ano yung return period. Yung return period, ito yung last day of the quarter. So, kung second quarter, dapat ay June 30. Kapag naman first quarter, nag-end yan sa March. So, piliin natin yung last date. Kapag naman sa third quarter, which is nag-end sa September 30. And then, kapag naman fourth quarter or yung annual na December 31, 2025. Depende sa year na fina-file ninyo. So, kumpletuhin lang to. Ito yung sa akin. Nakumpleto ko na 1701Q. Andito na yung TIN number ko, yung revenue district. And then, click ko na tong next. Email address na tayo. Click natin yung next. And, i-confirm lang. Kung sakali na may kailangan i-double check or i-update pala, i-click nyo lang tong edit details. Pero so far, sa nakikita ko dito, tama naman na lahat. By the way, i-ensure na lahat ng detalye ay tama. Yung branch code, yung TIN number ninyo. Kasi hindi mag-refund ang BIR kung ang reason natin ay incorrect details in payment. Okay na ako. Accept tayo. Confirm and pay. Pwede tayong magbayad gamit ang credit card. Pero pipiliin ko ay e-wallet. Try natin yun sa PayMaya. May charge na 20 pesos for this transaction. Click ko yung proceed. Pwede tayong mag-scan ng QR code or pwede mag-express checkout gamit ang link na to. Pero gawin ko, mag-scan na lang ako. Ito yung Maya account ko. Scan. And then pay tayo. Payment successful. Right away, dito sa system ng MyEG, nag-reflect na kaagad siya. Send ko yung proof ng payment sa email address. So, na-send na siya. And then, back to merchant tayo. Dito naman sa phone ko, pwede kong i-share to sa account ko or i-save ko na din. Dito sa MyEG, nagkakaroon ng error. Click ko lang yung home page. Ang maganda rito ay nasa-save yung mga transaction. So, login lang tayo quickly. So, nakapag-login na. This time, transaction history tayo. Ito yung binayaran ko today. Andito yung amount. And dito, meron ng reference number or order number for this payment. Pwede ko na itong i-save. Para nga naman, just in case na magkaroon ng audit, ito yung proof ko na nakapagbayad talaga ako online. So, ganun kadali magbayad. Dito sa MyEG, online lang. Pwede magbayad sa iba't ibang mga ahensya ng gobyerno. Kasama na dyan ang BIR. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyong i-check itong nasa baba. Sana makatulong. See you sa mga next videos.